Okay, good evening, ladies and gentlemen. Good evening, sir. Good evening po, Na, sir. nakakapagpa-schedule ba ng bakuna yung wala pang bakuna? Ang ating final exams is definitely face-to-face. Gagawa ko na schedule ng 10 lamang per class, per room. At we'll give you other details by as we reach our as we approach our final exams. Ang ibang exams ng 1A, iba 1B, 1C. Kaya pag natapos halimbawa 1A ay umaga 8 to 10 halimbawa ay paglabas nyo ay section B naman, iba ang exams and so on and so forth. So much for that. Tapos na natin ang accounting cycle. You and I assume that you now can prepare a financial statement mula sa journalization, posting sa ledger, preparation of trial balance, unadjusted trial balance, preparation of adjusting entries, preparation of adjusted trial balance, preparation of financial statement, closing entries, and preparation of the post-closing trial balance, which will be your beginning balance in the next accounting period. Mula ngayon, pag-aaralan na natin specialized accounting na. Unahin natin ang inventories sapagkat napaka-importante ng inventories lalong-lalo na sa merchandising business. Now, what are our learning objectives? We will know the importance of control over inventory. Nariyan ang buhay ng isang tindahan, aminin natin. Sa paninda, kung hindi mo mababantayan at makokontrol ng husay ang iyong paninda, maaring masira, maaring manakawan, at maaring dumaming stocks ng mga hindi mo naman nabebentang masyado. That is why control of inventory is very important in a merchandising business. We will describe the 3 inventory cost flow assumptions and how they affect the income statement and the balance sheet. There are 3. We will also determine the cost of inventory under the perpetual inventory system using the FIFO, first in, first out, LIFO, or last in, first out, or average cost methods. Those are the 3 inventory cost flow. FIFO, first in, first out. Kung anong unang dumating, yun ang unang ibebenta. Last in, first out. Kung ano ang huling dumating, yun ang unang ibebenta. At yung average, kung magkano average cost ng lahat. Halimbawa, bumili ka ng piso, yung unang mong binili piso, ang pangalawa mong binili 2 piso, ang pangatlo mong binili 3 piso, magkano average nun? 2 pesos ang isa. So, mula sa unang mong binili, ang magiging puhunan mo doon ay 2 piso. I'll teach you that. And we will teach you how to determine the cost of inventory under the periodic inventory system using FIFO, LIFO, and average cost method. So alam nyo naman that there are 2 methods, 2 system, inventory system, periodic and perpetual. As you all know,
our book is focused on the perpetual method of inventory because it is nakaabang sa computerized accounting system, but we will also teach you the inventory system using the 3 cost methods in a periodic inventory system. Now, compare and contrast the use of the 3 inventory cost methods. We will also compare and contrast the use of the 3. Iko-compare natin. Kailan ba ginagamit ang first in, first out? Kailan ba ginagamit ang last in, first out? At kailan dapat gamitin ang average cost inventory? We will learn that. We'll describe and illustrate the reporting of merchandise inventory in the financial statements. We will also teach you that. And describe and illustrate the inventory turnover and the number of days sales in inventory and analyzing the efficiency and effectiveness of inventory management. Gaano katagal mo na ibenta ang iyong paninda? Yun ang inventory turnover. Or, so in other words, gaano kabilis mo na ibebenta ang iyong mga paninda. Yung isa naman, we will determine the cost of inventory. Yan na nga yun. We will show you and illustrate the inventory turnover. Gaano kabilis ang inventory turnover mo? At gaano katagal, nakakailang araw bago maibenta ang inventory mo. We'll teach you that. Puro formulas yan, puro formulas. Now, what is the importance of control over inventory? There are 2 primary objectives of control over inventories. One is safeguarding the inventory from damage or theft. Siyempre, kailangan mo bantayan ang paninda mo. Baka ang tindera mo nangungupit na hindi nga nangungupit ng pera, pero kain naman ang kain ng mga biskwit at inom ng soft drink na hindi mo na nakikita. Baka naman dinadaga na yan. Sa tagal na hindi mo nasisilip man lamang. And paano mo i-report ang inventory sa financial statements? Now, a purchase order sa mga malalaking kumpanya bago makabili, katulad halimbawa sa National Bookstore. Alam niyo naman, ang National Bookstore ay merchandising business yan kasi nagtitinda sila ng mga school supplies at mga libro at mga gamit sa opisina at gamit sa school. Bago sila bumili ng paninda o ng bagong paninda, ay kailangan may purchase order na authorized ng manager kung sino man ang authorized signatory sa malalaking kumpanya. Sa bawat isang tindahan, kailangan mo meron din naman purchase order. At hindi na lang basta-basta kung anong magustuhan ng iyong supplier o yun ang iyong ahente na napunta sa iyong tindahan ay baksak na lang ng baksak ng paninda. Hindi pwede yon. Siyempre, ang gusto mong bilhin, yung mabilis mabili. Di ba? Now, again, sa malalaking kumpanya, meron sinasabing receiving report na pag diniliver mo yung in-order mo using the purchase order, kailangan yung tigatanggap ay meron ding report na sinasabi doon sa report na yon kung ang dumating baga ay ayon sa purchase order, ang dumating baga ay tama, dumating baga ay maganda o hindi expired or hindi patapon o hindi sira, at yan ay sinusulat sa receiving report. At saka lamang ipapasok sa computer based sa receiving report. Of course, ang supporting document niyan ay ang invoice na pruweba na pinadala sa iyo ng supplier mo. Recording inventory using the perpetual inventory system is also an effective means of control. The amount of inventory is always available in the subsidiary inventory ledger.
What you learned in the previous chapter is the general ledger. Ha? General ledger. Doon nyo pinopost lahat ang binili nyo. Ngayon, sa perpetual method of inventory, como nga computerized, lahat ng kaisa-isahang paninda ay merong ledger. May tinda kang Pepsi, anong size ng Pepsi, 8 ounces, 12 ounces, family size, 1 liter, kanya-kanya yung subsidiary ledger. At ang computer, if you are using the perpetual inventory system, automatically deducts yung mga napabenta at automatically namang nadadagdagan yung mga bagong bili ng tindahan para sa stocks. Kung if you're observant, pag kayo ay pumunta halimbawa sa National Bookstore o ano na lang ang pinupuntahan natin. Halimbawa sa may Mercury, meron, di ba, yung ini-scan? Pag ini-scan yon, automatically, nababawas yon sa inventory system at automatically, pumapasok ang entry na debit cash, credit sales, debit cost of merchandise sold, credit merchandise inventory. Sabay pasok sa subsidiary ledger ng Pepsi 8 ounces o kaya 12 ounces. Ganun yon, automatically. Kaya naman, napakaganda ng perpetual inventory system, lalo-lalo na kung ang tindahan mo ay computerized na ang accounting system. Control for safeguarding inventory should include security measures to prevent damages and customers or employee theft. Some examples of security measures include storing inventories in areas that are restricted to only authorized employees. Yung mga malalaking kumpanya like National Bookstore, meron yung bodega at yung tindahan mismo ay meron mga CCTV, may mga nakabantay na empleyado. Sa mga bodega na hindi pa linalagay sa tindahan, station, reserva, ay may mga CCTV at walang pwedeng pumasok kundi yung mga authorized personnel only. Yung mga mamahalin, nakapunta na ba kayo sa Walter Mart? Sino na nakapunta sa Walter Mart supermarket ng Tanawan? Taas ang kamay. Andrea, yan. May anak ka, di ba? Yes, sir. Okay. Nabili ka ng gatas, di ba? Hindi, sir. Malalaki na anak ko. 20 at saka ano na ha? 17. O, yung bang anak mo, wala pang anak? Wala po. Second year college po, engineering. Yes. Okay. Dito rin po. O, wag na ikaw. Sino na ang nakapunta? Kasi inilalak yung mga mamahalin para protection din yan, para hindi basta-basta manakaw. O, sino pa sa inyo ang nakapunta na sa Walter Mart, Tanawan, sa Walter Mart supermarket? Wala? Wala? Hindi kayo namamasyal dun? Ha? Sa Save More, dyan sa may Victory Mall, sino na nakapunta? Ako po, sir. Ikaw na naman, ayoko ikaw kausap. O yan, si Miss De La Peña. O Miss De La Peña, sa Walter Mart Tanawan ba? Darasa? Summer. Save More. Walter Mart. Hindi pa ako nakakapunta sa Save More eh. Okay. Kung halimbawa, merong makapunta sa inyo sa Walter Mart Tanawan, obserbahan nyo, yung mga mamahaling gatas ay naroon sa isang tabi nakalak. Control nila yon. Kasi para hindi basta-basta ma-shoplift ang mga mamahaling tindang yon. Okay? Now,
Two-way mirrors, siguro napansin nyo na merong yung mirror na oblong, may security camera, may security guards. At sa mga damitan, saan pa ba may damitan ditong ano? Yung may nakakabit na paglabas mo tutunog pag hindi tinanggal. Meron nun eh. Sa mga tindahan ng damit. Pen shop, sir, meron ganun. Ayun, pen shop. Tama ka, Mr. Manito. Di ba? Pag hindi tinanggal yon, paglabas mo, tutunog, sasitahin ka ng gwardiya. Opo, sir. See, yun. Those are some of the control measures or security measures na ginagamit ng mga malalaking tindahan o malalaking merchandising business. But then again, kailangan pa rin ang tao na magbantay. Kaya meron silang security guard. Minsan hindi naka-uniforme, ikot lang ng ikot yun. Walang ginawa kundi umikot yun. Now, a physical inventory or count of inventory should be taken near year and to make sure that the quantity of inventory reported in the financial statements is accurate. Tinuro ko na sa inyo yung previously na at the end of the accounting period, kailangan mag-inventaryo at ikumpara kung if you are using the perpetual method of inventory para ikumpara sa computer mo kung yung talaga bagang nasa tindahan mo pa at nasa bodega ay balansyado or match or accurate sa nasa computer mo. At kung may kulang, ay entradahan mo yan. Kasi kung hindi mo na alam kung ano nangyari, hindi mo baka nakain ng daga. Hindi mo naman pwedeng ihablan daga. So ilalagay mo na yun sa inventory loss. Debit inventory loss, credit merchandise inventory. Kung ang ginagamit mo ay perpetual. Kung ginagamit mo naman ay periodic, kailangan mo rin lalong mag-inventaryo at the end of the accounting period para ma-compute ang cost of merchandise sold. And one thing is important. Whether you are using perpetual method of inventory or periodic method of inventory, it is imperative, it is very important that you make a physical inventory. Bilangin ang natitirang paninda para yun naman ang paninda mo bukas na bagong accounting period na. Kaya kung mapapansin ninyo, may mga tindahan, pag malapit ng taon matapos, lalo-lalo na sa Mercury, sumilip kayo. Meron dong mga nangaglawit na papel, binibilang. Isa-isa yon. Merong physical inventory. Now, what are the three inventory cost flow assumption? And how do they impact? Paano naapektuhan ng income statement and balance sheet? Yan, this is the cost flow. Meron dito sa libro nyo. First in, first out. Kung ano ang unang pumasok, kung ikukumpara sa isang kahon, siyempre, pag naglagay ka na naglagay, yung nasa ilalim, ang una mong binili. Yun ang una mong igagamitin na cost o puhunan. Not necessarily, kung ang tinda mo'y bigas, paano mo malalaman kung alin doon ang bago? At alin doon ang, kung naihalo mo na doon sa lalagya, sa paninda. Bibilangin mo ba yun isa-isa? Of course not. Ang pinag-uusapan natin dito, inventory costing method, ay kung paano mo pepresyohan ang napabenta mo or your goods sold. So, if you are using first in, first out, may napabenta ka, whether yung una mo nadampot ay huling dumating o unang dumating, ang puhunan nun ay kung magkano ang una mong bili. Same is true with last in, first out. Kung anong huling pumasok, kung magkano ang huling cost ng binili mo,
Yun ang magiging puhunan mo sa napabenta mong una. At yung average naman, itong pinakamaganda, actually, kung magkano, yun nga example ko kanina, bumili ka ng paninda piso, sumunod mong binili 2 piso, sunod mong binili 3 piso, magkano average? 1 plus 2 plus 3 equals 6 divided by 3 is equals to 2. Yun ang puhunan mo sa napatinda. Ang susunod yung tanong, I'm sure, Sir, when do we use first in, first out? Kailan natin gagamitin naman ang last in, first out? At kailan natin gagamitin ang average cost? Yan ay given. Decision yan sa tunay na buhay, sa mga kumpanya, yan ay decision ng management o ng may-ari kung ano ang gagamitin. So, para sa inyo, definitely makikita nyo sa problem kung anong hihingin sa inyo. First in, first out ba ang ginamit? O gagamitin nyo? Last in, first out ba? O average cost method? Ang importante, pag sinabi sa inyo, ang ginamit dyan, first in, first out, ang importante, alam nyo ang proseso at alam nyo ang sistema at alam nyo kung paano computer na ituturo natin ngayong araw, gabing ito. Inventory cost flow assumptions. Ito, example natin. Ito yung una kong binigay na example. Bumili siya ng May 10, isa. Siyam na dalya, $9. Nung May 18, bumili uli siya ng isa, 13. Nung May 24, bumili uli siya ng isa, 14. Yung tatlong yon, ang puhunan, 36. 9 plus 13 plus 14. Now, magkano ang puhunan ng isa? If you're using the average cost method, ang puhunan mo dyan ay $12 each. Maliwanag. Napakadali niyan. Now, using the same example, using the same example, 9, 13, 14, yung tatlong yon. Tandaan nyo. Using the same example, halimbawa, napabenta ang isa noong May 30. Napabenta yung isa noong May 30. The gross profit will vary from 11 to 6 as shown. Now, pag ginamit mo ang puhunan ng May 10, ang gross profit mo doon sa una mong itinindang yon ay 11. Natural. Kung ginamit mo naman ay 13 doon sa pangalawa, 7. At ang ginamit mo sa huli ay 14, yung huli mong puhunan, sa isang gross profit mo. At yung ending inventory mo naman sa May 10 ay yung 13 and 14. Yung ending inventory mo naman sa May 18 ay 9 at 14. At kung yung inventory mo naman sa May 24 na binili mo ay 22, 9 plus 13. Under the specific identification inventory cost flow method, the unit sold is identified with a specific purchase. The specific identification method is normally used by automobile dealership, jewelry stores, and art galleries. Now, ito specific, ito special. Hindi ito katulad ng ibang tindahan. Kung ang negosyo mo ay magtinda ng arts or alahas, na lamang muna, alahas, ang gagamitin mo dyan ay specific identification inventory. Sapagkat hindi pare-pareho ang itsura ng art, walang kapareho yan, iba-iba rin ang puhunan dyan. Kaya yung puhunan doon sa specific art na yon, yun ang puhunan niya. Pag nabenta mo yung iba, hindi mo pwedeng gamitin yung puhunan niya. Katulad din ng alahas. Ang alahas ay
walang kapareho, walang magkakapareho. Merong malaking bato, pero ang ginto ay mahina. Merong maliit ang bato, pero magandang ginto. Merong magandang bato, magandang ginto, pero meron silang sinisilip. Pag sinilip nila, may tama. Sinasabi nilang may tama. Kaya naman, ang puhunan mo sa isang alahas ay hindi pwede nating gawing puhunan din sa isa pa uling alahas. Iba-iba ang puhunan dyan. Kaya ang gagamitin dyan ay specific identification inventory. Kung magkano identified, given yun sa problem. Under the first in, first out inventory cost flow method, the first units purchased are assumed to be sold. Assumed to be sold. Hindi sinasabi dito yung mismong paninda ang hahanapin mo. Para ayun ang itinda. Paano nga kung bigas ay nagkahalo-halo na doon sa lalagyan? Di ba? Di ba ang tindahan ng bigas meron yung kahon-kahon? Ibinuhos mo na doon ang buhulan mo 500. Tapos binuhos mo rin yung puhunan mo doon 600. Paano mo ibebenta isa-isa yon using the first in, first out? Kaya naman, if you're using the first in, first out, ang sinasabi dito ay kung magkano ang puhunan mo do sa una mong binili. Yun ang gagamitin mo sa una mong ititinda. Same is true naman with last in, first out. Kung magkano ang puhunan mo doon sa huli mong binili at nabenta bukas, ang una mong puhunan, ang gagamitin mong puhunan doon sa nabenta mo bukas ay yung puhunan mo doon sa huli mong binili. And yung average naman, ayun na nga, pinakita ko sa inyo, kung 1 peso, 2 peso, 3 pesos, ang average niya ay 2 pesos. Yun ang puhunan mo sa bawat isa. Practical ito, average method, kung ang negosyo mo ay halimbawa ay mga soft drink. Halimbawa bang soft drink mo bili din ni 5 piso, bukas si 6 na piso, 7 piso. Practical ito sa mga negosyo ay malikot ang presyo. Gasolinahan yung tangke ng gasolina. Di ba? Siguro naman nakikinig niyo sa radyo o sa Facebook ng gasolina ay may nataas. So, may dinadatnan yun na luma. Ibang puhunan doon. Kaya naman, ilalagay mo na sa tangke, sa ilalim ng gasolinahan. Hindi mo mapipili doon kung alin ang presyo ay mura kaysa sa bagong dating na mas mahal. Kaya naman, pinaka-practical, average inventory ang gagamitin mo kung negosyo may gasolina. Now, using the same example, ito yung nasa libro ito. Exhibit 1 of Chapter 7. Using the inventory cost, bumili ka, if you are using first in, first out, bumili ka nung May 10, nabenta mo ng 20 pesos, ang puhunan mo ay 9 kasi first in, first out. So, ang inventory mo ay 27. Yung puhunan mo sa binili mo ng May 19 at May 24. Pag last in, first out naman, ang una mo ititinda, una mong gagawing puhunan doon sa napabenta mo ay yung presyo ng May 24, which is 14 pesos. Kaya naman magiging gross profit mo ay 6 at ang merchandise inventory mo ay natira ay yung binili mo ng May 10 na $9 at yung binili mo ng May 19 na $13, 22. Yung average nga naman, yan, 12. Kaya ang matitira mo pa rin inventory ay 12, 24. Susunod niyo yung tanong, Sir, alin ang pinakamaganda? Depende sa negosyo.
ang magdidikta ng kung anong method ang gagamitin ay yung may-ari ng negosyo. Now, ito yon. Example, nasa libro rin to. Pinakita na rin sa libro. Kung nabuksan nyo ang libro ninyo, ito yung sagot na rin sa example na ito. Bumili ng February 8, 15 at saka 26. Tigi-tigi isa, isang 45, isang 48, isang 51. Ang tatlo, ang puhunan ay 144. Kung average method ang gagamitin, pag napabenta ang isa, ang puhunan mo day 48. Average kasi. At ang magiging inventory mo, then ay dalawang 48. Kung first in, first out naman, ang iyong unang ibebenta ay yung puhunan mong 45. Kaya naman kung mabenta mo ng 70, ang iyong gross profit ay 25. Kung last in, first out naman, ang gagamitin mong puhunan ay yung bili mo noong February 26, 51. Napakadaling tingnan. Pero kung halimbawa nakakalima kang bili sa isang buwan, o nakakapito kang bili, ay medyo makakalito na. We will give you examples later on. Now, how do you determine the cost of inventory under the perpetual inventory system using the FIFO, LIFO, and average cost method? Okay. For purposes of illustration, the data for item 127B are used as shown below. We will examine the perpetual inventory system first. Yan. Yan mo. Nung January 1, magbukas ka ng tindahan, meron ka ng paninda na 100. Kasi nung December 31, binilang mo, may 100. So pagbukas mo ng tindahan uli ngayon, January 1, meron ka 100. Ang puhunan mo doon ay 20. Okay. Noong January 4, nakabenta ka ng 70. Ang benta mo, 30. Noong January 10, bumili ka uli, 80. Ang bili mo, 21. Noong January 22, nakabenta ka ng 40. Tapos noong January 28, nakabenta ka na naman 20. 180 to 30. Noong January 30, kukunti na paninda mo, bumili ka ulit 100. Pero bili mo 22 na. Yan ang example natin, ha? Tatandaan nyo. Now. Okay. Noong January 1, may 100 ka. Ang inventory mo ay worth 2,000 pesos. Kasi puhunan mo ay 20. Noong December 31. Okay, malinaw yan. Noong January 4, nakabenta ka. Ng 70. So mababawas, 70 times 30 is equals to 2,001. Yun ang benta mo. Debit, accounts receivable, 2,001. Credit sales, 2,001. Debit, cost of merchandise sold, 1,004. Which is your puhunan sa 70 mong ibinenta. Kasi yun yung beginning yung inventory mo. Now, credit, merchandise inventory. Ilan na lang ang natitira sa'yo? Ang napabenta ay 70. So, ang natitira na lang ay 30. Ito yon. Magkano yon? 600. So, 20 pesos. Now, noong January 10, bumili ka uli, 80. Pero 21 na. Kaya ang inventaryo mo ay 30 tigbe-20 at 80 tigbe-21. Isang 600 at isang 1,680. Okay. Sasundan nyo.
Kaya ang entry mo ito, bumili ka, debit merchandise inventory, credit accounts payable. Okay. Now, noong January 22, nakabenta ka ng apat na po. Tama ba? 40. Kaso, yung iyong tigbe-20 ay tatatlumput na. Kaya kukuha ka ngayon doon sa huli mong binili na 80 na tigbe-21. Kaya ang napabenta mo nung 22 ay 30 tigbe-20 at 10 tigbe-21 kasi ang binenta mo ay 40. Debit accounts receivable, 40 times 30 is equals to 12. Credit sales. Debit cost of merchandise sold, 810. Isang 600, isang 210. Credit merchandise inventory. Ilan na ngayon ang natitira mo, paninda? 70 na lang. Kasi dati, 120, isang 80, isang 30, nabenta mo ay 40, 110 pala, minus 40, 70 na lang, natig to 21. Okay. Now, noong 28, bumili ka uli ng 20. Ay, nakabenta ka pala uli ng 20. Okay? Sa 21. So, debit accounts receivables, 20 times 30 is equals to 600. Credit sales. Debit merchandise inventory, 20 times 21, 420. Ilan na lang natitira? 70 na lang. Kasi 70 kahapon, nung 22, nakabenta ka nung 28 ng 50, ng 20, 50 na lang sa 21. Dumating na katapusan ng buwan. Bumili ka uli ng 100 kasi 50 na iyong paninda. Kaso, ang bili mo, 22. So, bukas, January 31, ang iyong pan-inventory ay 50 tigbe-21 at 100 tigbe-22, which is 3,250. At ang iyong napabenta naman, mula noong January 1, noong 4, noong 22, noong 28, ay 2,630. This is first in, first out. Sabi ko sa inyo, napakadaling tingnan kung diretsuhan. Pero medyo nakakalito ng kaunti kung maraming transaksyon doon sa buwan na yon. At iba-ibang presyo. Ayos ba? Sino nalilito? Ako po, sir. Medyo nga, sir. Nakakalito talaga. Sabi sa inyo, nakakalito. Nakakalito. Sir, munti ka na malito eh. Okay, ulitin natin. Yan ang sample. Yan ang nangyari noong January. Noong January 1, ulitin na, isang ulit na lang ha, haba nun eh. Noong January 1, kasi binilang mo kahapon, December 31, ang beginning balance mo ngayong taong ito ay 100 na 20 pesos ang puhunan mo. Malinaw yun. Noong January 4, nakabenta ka ng 70. Saan manggagaling yung 70? Siyempre, doon sa 100 na ang puhunan mo ay 20. Nasusundan, ha? Ilan na lang natitira? 30 tigbe-20. So, noong January 10, bumili ka uli ng 80. Kaso, mahal na ng piso. Ilan na ngayon ang stocks mo? 30 tigbe-20 at 80 tigbe-21. Tatandaan, 30 tigbe-20 at 80 tigbe-21. Noong January 22, nakabenta ka ng 40. Yung tigbe-20, tatatlumput na. So, ang ibinenta mo noong January 22
ay 30 tigbe-20 at 10 tigbe-21. At nung 28, yan. Umpisan ulit natin. Para mas madali. Tatandaan nyo lang to yung transaction. January 1, binilang mo. Ha? 100. Ang iyong puhunan, inventory, 2,000 piso. Piso na lang, wag ng dollar. Mahirap ang basahin. January 4, nakabenta ka ng 70 tigbe-20. Kasi yun ang paninda mo. Available. 120. Magkano yung 70-20? 1,004. Yun ngayon ang entradahan mo dito sa cost of merchandise sold. Ilan na natitira? 30 kasi nabenta yung 70 out of 100. 30 tigbe-20. Magkano yun? 600 yun. Yun ang inventaryo mong hawak sa ngayon. Noong January 10, sabi mo, 30 na lang ang aking paninda. Makabili kaya uli ng 80. Kaso, mahal na ng piso. Magkano yun? 1,680. Ilan na ngayon ang paninda mo? 30 tigbe-20 at 80 tigbe-21. Mamaya nyo na computer. Okay. So, ilan ang paninda mo? 30 tigbe-20 at 80 tigbe-21 noong January 10 ng hapon. Nung magsara kang tindahan. Kasi nga computerized, na ipoprogram sa computerized accounting system kung first in, first out. Makikita ng computer yon ng software. Now, nung 22, tagal kang walang benta, 12 araw. Nung 22, may bumili ng 40. 40 piraso. Kaso, yung tig-20 ay 20 na lang. Kasi may bago kang bili, 21. Kaya naman, nung makabenta ka noong January 22, ang ibinenta mo ay 30 tigbe-20 at 10 tigbe-21. Ilan na lang natitira? 110 to? Dati? Nakabenta ka ng 40? 70 na lang. 17 tigbe-21. Ubus na yung tigbe-20, di ba? Ubus natin ngayon lang. Okay. After 6 days, nakabenta ka uli ng 20. Ha? Siyempre, wala naman natitirang stocks ko din tigbe-21. Binenta mo yung 20 at ang puhunan mo yung 21, ang natitira na lang 50 sa 21. Malapit ng katapusan, bumili ka uli ng 100. Kaso, bili mo na 22 na. Parang nangyayari yan sa tunay na buhay. Kaya bukas, ang iyong inventaryo, end of the month, ay 50 tigda 21 ang puhunan at 122 na ang total niyan ay 3,250. At ang napabenta mo naman nung buwan ng Enero ay worth 2,630. Ito na may naka-record, padadala ko ulit sa inyo. Kung kayo nalilito, ulit-ulitin nyo na lang ulit. Mr. Perea and Galindez, nagkaintindihan? Miski pa paano? Yes, sir. Medyo Sir. nakuha ko na po. Thank you po, sir. Ang tawag doon, first in, first out. Sasabihin naman sa inyo ng problem kung ang gagamitin niyo first in, first out. Ngayon, eto, yan, sample to. Pareho na rin yon. Kikita naman niyo ito eh. Paano ngayon kung last in, first out? Last in, first out. Same example. Noong December 31, meron kayo 100, 20 ang puhunan. Bumili ka ng January 4,
70. Nakabenta ka pala noong January 4, 70. Siyempre, yung pa lang naman ang puhunan mo, to 20, yun pa rin. So, natitira sa 30. Same example to, ha? Noong January 10, bumili ka ng 80. So, pareho pa rin. 30 tigbe 20 at 80 tigbe 21 ang iyong inventaryo. Dito na mababago. Noong January 22, nakabenta ka ng 40. Ang method mo ay last in, first out. Alin ang muna mo ibebenta? Yung tigbe 21. Doon ka kukuha sa tigbe 21 ng 40. Ilan yon? 80. Kaya matitira sa tigbe 21 ay 40 at 30 pa rin yung tigbe 20. Now, nung 28, nakabenta ka ng 20. 40 pa yung tigbe 21. So, doon ka muna uli kukuha ng 20. Hindi pa rin magagalaw yung 30 tigbe 20. Kasi nga, last in, first out. Kaya pagdating ng hapon ng 28, ang inventaryo mo ay 30 pa rin tigbe 20 at 20 na lang tigbe 21. Bumili ka ng 100, ang magiging inventaryo mo ay 30 tigbe 20, 20 tigbe 21 at 100 tigbe 22. Last in, first out. Remember, sasabihin sa inyo ng problem. The problem will tell you kung ano ang method na gagamitin. Ang importante, alam nyo ang proseso. Benji, kumusta ka riyan? Naloloka ka na ba? Baliw na po. Ha? Baliw na po. Miss Masagka, kumusta ka? Okay pa naman. Hindi pa naloloka. Mr. Guerrero, kumusta ka? Ayos naman po, sir. Miss Barsaga. Okay pa po, sir. Ha? Okay pa po, sir. Miss Erica. Maayos pa. Ayos lang po, sir. Rika Jane. Naghihingalo na po. Charot. Importante alam nyo ang sistema. Hindi ko pinasasaulo sa inyo yan. Importante nasa utak nyo yung sistema. Next. Sir, may question ako, sir. Yes, sino ka? Galing Andrea. Andrea. Sir, ang first out po ba tsaka ang LIFO, pwede pong magsama po yung dalawa? Hindi. Yung kapatid ko? Hindi. Isa lang ang gagamitin. At yun ang mapwera, sabihin sa ng problem. Ito ang nangyari. Gumawa ka ng first in, first out na solution at gumawa ka rin ng last in, first out. Dalawang sagot mo. Okay, Pero sa okay, isang po. tunay na buhay, sa kumpanya, hindi nangyayari yung last in, first out at first in, first out parehong ginagamit. Hindi pwede yan. Maloloka ang accountant noon. Okay po, thank you po. Ayan, nasa libro rin yan. Last in, first out. Now, average naman. When the average cost method is used in a perpetual, an average units cost for each item is computed each time a purchase is made. Remember, pag nagbabago, habang bumibili ka at ibang presyo, nagbabago. At ang tawag doon ay moving average. This unit cost is then used to determine the cost of each sale until another purchase is made and a new average is computed. And this averaging technique is called a moving average. So, katulad nung
example natin ito. Oops. Okay. Kung moving average, January 1, ang average, ang cost mo ay 20, nakabenta ka 70. So ang cost mo ay 20 pa rin. Bumili ka ng 80, at ikaw ay ang bili mo ay 21. So magkano na ang average average inventory mo? 80 plus 30 is 110 divided by 41 divided by 20 20 plus 21 divided by 2 is 2050. Yun ang average mo, 2050 na pala. Pagdating sa 22, magtataas yun. Ang average mo ay magiging 21. Kaya moving average, nagmo-move ang average nyo. Pinakamadali ang averaging eh. Okay. Determine the cost of inventory under the periodic. Periodic naman. Perpetual yun, ha? Periodic. Using FIFO, the earliest batch is purchased is considered the first batch of merchandise sold. Yun din ang system, yun din ang sistema. The physical flow does not have to match the accounting method chosen. This time we will be examining the periodic inventory system. Yan. Beginning inventory is 100. Ang puhunan ay 20. Noong January 10, bumili ka ng 80. Ang bili mo ay 21. Same example yan, ha? Noong January 30, bumili ka ng 100. Ang puhunan mo ay 22. Magkano lahat ang nabili mo? 5,880. At ilan ang paninda mo dapat? 280. Di ba? Periodic itong ginagawa natin, ha? Kasi hindi nyo na mo, sa periodic, hindi nyo na mo monitor ang bawat galaw ng inventory. Tuwing end of the month lamang ikaw mag-iinventaryo. The physical count on January 31 shows that 150 units are on hand. Kung ang paninda mo ay 280. 280 raw ang paninda mo nung buwan ng Enero. Nung pagdating ng January 31, binilang mo. At nung bilangin mo ay 150 na bilang mo. So, kung 280 ang iyong available na paninda, at nung bilangin mo nasa tindahan mo ay 150, ang napabenta ay 130. Yun lang, logic. So, magkano yung napatinda? Most recent cost, 22. Next most recent cost is 21. 1,050. Your inventory is 150 units, 3,250. If first in, first out. Remember, this is periodic, ha? Periodic ito. Mas madaling kwentahin ito. Hindi na tayo magpapakalito yung araw-araw. O, balikan natin. 280 ang iyong paninda. Ang puhunan mo dyan, ang peso value ay 5,880. Binilang mo. Nung mabilang mo, 150. Kung 280 ang iyong paninda sa buong buwan, at nung bilangin mo nung katapusan ng buwan, 150 na lang, ang napabenta ay 130. Walang pakialam kung nanakaw o hindi. Basta, binilang mo, nung bilangin mo 150 na lang, so ang assumption mo 130 ang napatinda. Kung kinain man ng tindera mo ang biskwit ngayon,
o ininom yung coke na yon, wala na yon. It doesn't matter. O kinain mo ng daga. So 150 yung ending inventory. Kung pairs in, pairs out, kailan ba ikaw huling bumili? Di ba January 30? Saan manggagaling yon? Yung 150 na yon? Dito. Yun. Doon manggagaling yung 150 mo. Now, kung yan ang first in, first out. Ito yan ang nangyari. January 1, bumili. January 10, bumili. January 30, bumili. Nung bilangin, 150. Saan manggagaling? Dito at doon. So, napabenta mo ay galing dito at galing doon, partially. Tingnan nyo sa libro yan. Nasa libro. Now, kung LIFO naman, the most recent batch purchase is considered the first batch of merchandise sold. The actual flow of goods does not have to be LIFO. Hindi yung physical. For example, a store selling fresh fish would want to sell the oldest fish first, even though LIFO is used for accounting purposes. Now, citing the same example, yung 150 natirang binilang mo noong January 31, eto ang puhunan mo, 3,050. Saan galing? Doon sa beginning na 100 at yung sumunod na binili mo 50. 3,050. Yan yun. Ayan. Yun, 3,050. Kasi, LIFO no? So, kung LIFO, ang una napabenta, 100 at 30 dito. Kaya natira 100 na ito at 50 dito sa 80. LIFO Kaya ang una mo binenta yung 100. Yan. The average cost method is sometimes called the weighted average. Weighted average. It uses the average unit cost for determining cost of merchandise sold and the ending merchandise inventory. Using the same example, how do you compute for the average unit cost? Total cost of units available for sale divided by units available for sale. So, 5,880 divided by 280. Yun yung number of units available for the month of January. So, ang average mo ay 21. So, yung 150 mo, ang average 21, ang inventory mo is 3,150 at 150 times 21. Yun. Yan naman ang iyong cost of merchandise sold. Kasi 3,150 kung average cost method ang ginamit mo. Yan ang example ulit. Pwede nyo tingnan. Compare yung 3. Using the periodic inventory system illustration with a sales of 3,009, 130 units. Yung binentang 130 units. Kasi natira 150. The difference in ending inventory, cost of merchandise, and gross profits are illustrated in the next 3 slides. Kung first in, first out, ito ang gross profit mo. Average, 1,170. At last in, first out, 1,070. Hindi nyo pwedeng sabihin na mas magaling ang first in, first out. Hindi nyo rin pwedeng sabihin na mas maganda, mas magaling ang average cost. At hindi nyo rin masasabi na mas magaling ang last in, first out. Depende yan sa management. Oo nga't mas malaking gross profit mo, maliit naman ang inventaryo mo. Malaki naman ang inventaryo mo. Pag average,
and mas maliit ang inventaryo mo sa last in first out. Usually, ito na ang sinasabi ko sa inyo. Ang mga negosyo ginagamit ay first in, first out. Yan ang pinaka-practical. At average. Ang iba, average cost method. Kung halimbawa ang negosyo mo ay malikot ang presyo, katulad ng gasolina, bigas, pero kung ang negosyo mo ay grocery, ng mga delata, first in, first out. Kung ang negosyo mo ay arts, kotse, last in, first out. Depende sa negosyo. Pero ang pinakamalimit gamitin, first in, first out. Okay? Exhibit 7. Comparing inventory. How do you report the merchandise inventory in the financial statement? Matatapos pala natin. Ngayon, no oras na ba? 7:18 pa lamang. We will now describe and illustrate the reporting of merchandise inventory in the financial statements. Cost is the primary basis for valuing and reporting inventories in the financial statement. Cost method. However, inventory may be valued at other than cost in the following cases. Laging ang ginagamit ay kung magkano ang puhunan. Kaya nga lang, sabi ng libro, inventory may be valued at other than cost in the following cases. The cost of replacing items in inventory is below the recorded cost. Ano yun, sir? The cost of replacing items in inventory is below the recorded cost. Okay. Bibigyan ko kayo ng example. Cellphone. Alam nyo na mabilis bumaba ang presyo ng phone kasi halos every 6 months may bagong modelo na labas. Alam niyo yan. Di ba? Halos taon-taon may bagong modelo. Kaya yung bago ngayong taong ito, kung binili mo ng November, next year, 2022, luma na agad. Baksak na presyo. Tama? Halimbawa, noong 2000, bumili ka ng 3210. Sino ba nakakita na sa inyo ng 3210? Ako po, sir. Ay, mga matatanda, no? 3210. Nung araw, yan ang hit, pinakamaganda noon. 3210, Nokia. Umaabot yan sa 20,000 ang isa. Okay. Noon panahon yun, bumili ka ng marami. Tinago mo. Akala mo mamahal pa. Ngayon mo lang inilabas. Ang bili mo noon, 20,000 ang isa. Ngayon, maswerte makabili ka ng 500 ang isa. Di ba? Hindi mo pwedeng i-report yan sa financial statement na 20,000 pa rin. Kasi the cost of replacing items in inventory is below the recorded cost. Ang bili mo 20,000 pero ngayon 500 na lang. Kaya kailangan mong i-report siya sa 500 na lang. Value it in market. The inventory cannot be sold at normal prices due to imperfection style. Yan, another one yan. Kaya naman, meron tayong sinasabing lower of cost or market method. Katulad niyan, nung 3210. Nung 1990, nung mid-90s, ang 3210, mga 20,000, 15,000. Pero ngayon, 500 na lang. Hindi mo pwedeng, miski bagot, hindi pa nagagamit. Hindi mo pwedeng ibenta ng 15,000 yon. Kaya ngayon, pepresyuhan mo na siya ng, meron tayong sinasabi sa accounting na lower of cost or market method to replace the merchandise inventory on the inventory date. So, ngayon, binilang mo uli, Noy, ang 3210 ko, bili ko 15,000 na lang. 15,500 na lang. Hindi ko pwedeng i-report yun sa financial statement na 15,000 pa rin.
Kasi mali. Kaya naman, i-report mo siya because following the valuation at lower of cost or market. Iyong i-entradahan niya. Etong example. I-entradahan mo yon na debit, cost of merchandise sold. Gagastusin mo na yan. Magkakaroon ka na ng expense. Credit, merchandise, inventory. To take up lower of cost of market. Tulad nito, A. Ang bili mo, 4,001. Pero ngayon, ang presyo, 3,008. Paano mo pepresyohan? 3,008. Yung B, ang bili mo, 2,007. Ang presyo, 2,892 ngayon. Pero, pepresyohan mo pa rin siya sa financial statement as 2,700. Yung C, ang bili mo ay 4,800. Pero ngayon, 4,650 na. Sa financial statement, i-report mo siya as 4,650. At yung D, ang bili mo ay 3,920. Ang presyo mo ay 4,130. Pepresyohan mo siya sa cost sa puhunan. Ang tawag dyan, lower of cost of market. May entry ka dyan. Ang debit ang entry mo. Kung paninda, debit, cost of merchandise sold, credit, merchandise inventory. Para bumaba ang inventory mo. Madali. Madali yan. Titingnan mo lang, uy, ang lower of cost. Given naman lagi yan. Kaya hindi ko kayo bibigyan ng problem na ganyan. Kasi napakadali niyan. Importante lang yung valuation ay alam nyo, given with the example that I gave you, yung Nokia 3210, hindi mo na pwedeng i-present yun sa financial statement mo as 15,000. Ipipresent mo na lang yon as 500. Kasi nga, iba na ang value ngayon. Mababa na ang value. Merchandise that is out of date, spoiled, or damaged should be written down to its net realizable value. This is the estimated selling price less any direct or disposable such as sales commission or special advertising. Merong paninda na hindi na talaga mabibili. Mag-isip tayo ng panindang dati nabibili, ngayon na hindi na mabibili. Miski anong gawin mo. Ano yon? Bigyan niyo ako ng example. Okay. Gamot na expired. Diba? Gamot na expired. Bili mo, halimbawa, 10 piso, hindi nabili, inabot na expire, ibebenta mo pa, o pwedeng vitamins yun ng manok o hayop. Or another is, ano pa? Anong good example? Ano nga? Lumang laptop. Kasi bumili ka ng bagong laptop. Imbis na ibenta, imbis na itapon, binebenta mo based on net realizable value. Kung magkano pa mabebenta ngayong panahong iyon. So how do you compute for the net realizable value? Importante ang formula lang. Is equals to estimated selling price minus direct cost of disposable. Minsan kasi magagastusan ka pa. Like advertising. Ito. Advertising. In-advertise mo na meron kang binebenta, na gano'n. Lumang kama, lumang sopa. Ang bili mo, 1,000. Hindi mo na mabenta kasi hindi na uso. Pero ang estimated selling price na lang 800, may papatol pa rin. Pero nagastusan ka ng 150 kasi in-advertise mo o binigyan mo ang ahente. Magkano ang value ng lalagay mo sa kanya sa financial statement? 650 lang. Kasi 800 ang net realizable value minus 150. Again, everything is given. If you are given a problem
on net realizable value. Ang pinapresent ko sa inyo, katulad ng lower of cost of market at saka valuation at net realizable value, is how you would present it in your financial statements. Merchandise inventory is usually presented in the current assets section of the balance sheet following the receivables. So cash, accounts receivables, tapos merchandise inventory. The method of determining inventory method should be shown. Kaya, yan, pag pinresent yung balance sheet, yung merchandise inventory at lower of cost of market, kung meron man, and you are using first in, first out. Anong tawag sa financial statement na yan? Hindi yan na straight line, straight ano nga tawag natin sa financial statement na ganyan? Yung per section, kaya nasa merchandise, nasa current assets yan. At sasabihin nyo kung anong ginamit nyong inventory method. There are several reasons that inventory errors may occur. Include the following: physical inventory, mali ang bilang, mali ang kwenta, tapos yung padating pa lamang ay naisama nyo o hindi nyo naisama depending sa FOB. FOB shipping point, hindi nyo naisama, iyon na yun pag alis doon sa tindahan. FOB destination, isinama mo, hindi pa naman nasa daan pa naman, hindi pa sa iyo yun. Kasi pagdating pa lang sa iyo, magiging iyo. So these are some of the inventory errors that you need to take into consideration. Consigned inventory, meron yung mga bagong produkto na sasabihin ng ahente sa iyo, bago itong produkto, ay sasabihin mo, ayoko, hindi pa yun mabebenta, wala pang may alam. O basta iwanan ko na muna sa iyo. Ang tawag doon, consignment. Minsan, isinasama sa inventory, malimit, hindi. Yan. Malimit, nagkaka-error sa consigned inventory. Basta na lang dadali sa iyo. Nabibilang na nagbilang sa iyo, na tigabilang mo. Pero usually, hindi yan isinasama. Consigned yan eh. Mabili, hindi. Pag nabili, salamat, ibenta ka, babayaran mo lang yung natira sa kanya kung hindi nabim. Katulad sa amin, butika, malimit may dadating na lamang na stocks, bagong gamot. Ang tawag namin doon, initial stocking or consigned items. Hindi namin binabayaran yon hanggang di naubos. Pag hindi nabenta, miski expired na, kukuhanin uli ng ahente at wala akong obligasyon. Kaya hindi mo dapat sinasama sa inventory. Ang ahente, consignor, ikaw na may consignee, tawag sa iyo. Okay? You can see this. You can compare this. And the effects in the financial statements. Now, why do we need to compute for the inventory turnover and the number of days sales in inventory and analyzing the efficiency and effectiveness of inventory management? Kasi gusto nating malaman kung gaano kabilis nating nabebenta, ilang beses nating napapabaliktad ang ating paninda, ang ating inventaryo, at gaano katagal bago mapabenta ang iyong inventaryo. Inventory turnover measures the relationship between cost of merchandise sold and the amount of inventory carried during the period. It is calculated as inventory turnover is equals to the cost of merchandise sold over average inventory. So, giving you an example, using this formula, inventory turnover, noong February 8, 28, 2009, comparing it with March 1, 2008, ang cost of merchandise is 34,017 noong February.
and 30,000 nung 30,477 nung March. And how much is the ending average inventory? 4,731. Sa 2008 naman ay 4,368. So, cost of merchandise divided by average inventory is 7.2 at noong March 2008 ay 7.0. Sir, ano yan? What is 7.2 inventory turnover of 2009? And what is 7.0 na inventory turnover noong 2008? Yan. Ang ibig sabihin yan, 7.2 times yung napabaliktad ang iyong paninda noong 2009 as compared to 2008 na 7 beses lamang. So, mas maganda ang benta mo, ang pagtitinda mo noong 2009 kasi mas maraming beses mo napabaliktad o turnover ang iyong paninda. Sir, what naman yung number of days sales? Ilang araw bago mo napabenta? Anong formula? Average inventory divided by average daily cost of merchandise sold. So giving you an example, cost of merchandise sold is 34,017. Average daily cost of merchandise sold is 93 because 34,017 divided by 365 days in a year as compared to the average daily cost mo ng 30,477 na 84 average daily cost and your average inventory is 4,731 divided by 93 pesos per day is equals to 51 days. At noong 2008 naman, 52 days. Ibig sabihin, kung ang napapabaliktad mo ng 7.2 days ang iyong inventaryo noong 2009, ibig sabihin nun, 51 days ubos ang paninda. Every 51 days, napapabaliktad mo ng 7.2 times. At yun naman 2008, 7 times mong pinabaliktad at every 52 days. Ang importante, as I've been telling you, you know the formula. Yan ang sasauluhin nyo, mga formula. I'm not very fond of giving this in the exams. I might not give this to the exams. Pero, importante ay alam nyo ang formula. Kasi pagdating nyo ng higher accounting, ay makikita ninyo, magagamit nyo yan sa financial accounting and sa audit. Now, retail method of inventory costing is estimating inventory cost requires cost and retail prices to be maintained for the merchandise available for sale. The ratio of cost to retail price is then used to convert ending inventory at retail to estimate the ending inventory. The retail inventory method and gross profit method uses the estimated gross profit for the period to estimate the inventory at the end of the period. These are all in your book. This I don't usually give this in exams. You need to know this then. Pag-aralan nyo rin to. Because in your higher accounting, you will meeting retail method and gross profit method of inventory costing. That's the end of chapter 7. I suggest that you practice some of the exercises because I will try to discuss with section B on Wednesday. An example, i-upload ko na ito sa kanila para mapag-aralan na nila. At kung ano naman ma-discuss namin, i-upload ko na rin naman din sa inyo.
Any question? Wala. Pagod na. Pagod na rin ako. Okay. Teka lang. Okay. I give credit pag tama ang proseso ng ginagawa. I would understand kung medyo may maling konti sa mga exams. Kaya meron akong nabibigyan ng grade. Hindi ko mo ipinasakita, tama ang ginawa mo. I showed you the computation and I hope nire-review nyo rin uli kasi sa final exams, kayo ay mag-iisa. Kung hindi nyo alam ang prinsipyo, the principle, ay mahihirapan kayo. Kaya I suggest na medyo nag-aaral din maigi at pinag-aaralan nyo yung prinsipyo ng mga dinidiscuss natin per chapter. We will, next week, we'll discuss Chapter 8. And hopefully, matapos natin hanggang maiiksi na ito eh. Hanggang Chapter 11. 8, 9, 10. Apat na lang. Kasi Chapter 13, partnership, next sem nyo na yon. Next sem nyo na yon, Chapter 13 at Chapter 14, partnership and corporation yon. Next sem na yon, nyo kukuhanin kung papasa. Hindi kayo pwede kumuha ng accounting 2 kung hindi kayo makakapasa dito. Okay. Labasan na ng mga video at magpipicturean tayo ng counting. Ako, labas na agad si Benji. Si Lat Erica, may ilaw ka ngayon, ha? Very good. Oh. Si Andrea, naka-duster na. Okay, ayusan ng buhok. Leroy. Oh, 2 pages tayo, kaya tuloy ang smile. Hindi nyo alam kung nasaan kayo. Ha? Oh, first page, smile. Next page, smile pa rin. Ganda naman ang smile ni Erica at saka ni Benji. Okay, I will upload this agad para bakit mas mukhang bata si April kaysa kay Andrea? Ha? Bunso po ako, Mas sir. panganay po ako. Ganun baga. Mas panganay ako, sir. Alam ko naman, alam ko. Mukha lang siyang matanda sa akin. Ganun ba? Ilan ba kayo magkakapatid? 6 po. Panganay ka sa lahat. Hindi po, pangapat po ako. Si April, panganim. Bunso na. Bunso po. Sige, sige. Miss Montelto, bakit magalaw ka? Okay. So, pahinga. Stay safe. Yung wala pang bakuna ay nakikiusap na sana ay magpabakuna. Okay. Good night sa lahat. Good evening. Stay safe. Magbabait. Benji, anong hawak-hawak mo? Anong pinag-hahawakan mo? Okay. Good night. Good night, Carlo. Good night, sir. Thank you. Thank you po. Thank you po. Good night, Miss Dalupa. Thank you po, sir. Ating attendant. Yes, sir. Okay, Opo. thank you. Wag mo naman munang padadala. Ipon lang, ipon, ha? Yes, sir. Apo. Sige. Bye.